My beloved Son, in whom I am well pleased, hear Him. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Reverendo Padre, Reverendas Madres, queridos fieles, dear faithful, tinry ko po siyang i-convince na mag-sermon. Huwag niyo po akong sisihin, okay? Pero, ganun talaga. Nagpapasalamat po tayo, masaya tayo, at nandito si Father Cyril Alolaya kasama natin. Tinutulungan tayo sa ating apostolate. Okay? Yung pong ating gospel ngayon, yung ating liturgy natin ngayon, ang pinapakita po sa atin ng ating inang simbahang Katoliko ay ang transfiguration, yung pagbabagong anyo ng ating Panginoong Kristo. Yung kanya daw pong mukha ay nagliwanag parang araw. Tignan niyo yung araw na yan. Hindi tayo makatingin dyan. Yung kanya daw damit, naging kasing puti ng niebe o ng snow. Pag nakapunta kayo sa mga bansa na may snow, tapos tignan nyo ganyan, lahat is snow, mahamangha kayo talagang sobrang puti. Ganun, nakita. Ganun ang nakita ng mga apostoles. Ganun din tayong mga tao. Tignan nyo yung mga apostoles, pag nung nakakita sila ng kamanghamanghang bagay, parang doon na lang sila nakatingin, wow, ganun. Ganun din tayong mga tao. Gusto nating makakita ng mga bagay na amazing ba? Kaya makita nyo yung buhay ng mga santo, yung buhay ng ating Panginoong Kristo, ordinaryong buhay, no? Gumawa sila ng mga bagay na virtuous ba? Heroic na bagay, pero ordinaryo. Ayaw nating minsan tignan. Pero makita mo si Captain America, si Superman, lumilipad, kamangha-mangha, yan. Yan ang gustong tignan ng mga tao, kahit hindi totoo. Pero yung totoong mga hero, totoong mga santo, mga tao, ayaw tignan. Ganon tayo. Kaya nga, ang Panginoong Diyos, doon sa bundok ng Tabor, anong ginawa niya? Dinakita niyang namangha si San Pedro, Santiago at San Juan, tapos andun na lang sila, nakatingin sila, anong ginawa ng Diyos? Nagparinig sa kanya, hoy, ito ang aking anak, pakinggan ninyo siya. Kaya ngayon, imbis na ipaliwanag natin yung pagbabagong anyo, alam namin yun, pinakita lang ng ating Panginoong Kristo yung totoong anyo niya pag siya ay nasa langit. Okay? Ngayon, ang pagtutuunan natin ng pansin, bakit? At ano yung sinabi ng Diyos Ama? Ito ang aking anak, pakinggan niyo siya. Yun ang importante. Minsan, mas gusto natin yung kamanghamanghang bagay, pero yung doktrina, yung aral, yung turo, yun ang ayaw nating bigyan ng pansin. Yun ang importante. Okay? So bakit ba sinabi? Ano ba yung sinabi ng Diyos Ama? Pakinggan ninyo siya. So first point, kanino dapat makinig? Kailangan nating makinig sa ating Panginoong Hesukristo. Ang isang binyagang Katoliko, ang kanyang gabay ay ang kanyang pananampalataya. Yung turo ng ating Panginoong Kristo, yun ang liwanag ng ating isip, ng ating puso. Yun ang liwanag ng ating buhay. Kahit maliwanag ang araw na yan, tignan nyo yung mga taong walang Diyos. Dahil walang aral ng ating Panginoong Kristo, walang turo, walang doktrina, ano ang buhay nila? Masaklap, magulo, malungkot. Ang isang Katoliko, gusto nyong mabuhay ng maayos, gusto mong makita ang dadaanan mo, kailangan mo ang turo, kailangan mo ang boses, kailangan mo ang aral ng ating Panginoong Kristo. Walang iba, wala tayong ibang liwanag kundi siya. Diyos mismo, siya yung karunungan na walang limite, walang hangganan. Pero itong atin, kung alam natin na ang Diyos hindi pwedeng magkamali at hindi rin pwedeng magturo ng mali, kung alam natin na inaalagaan niya tayo, pinapatnubayan niya tayo sa buhay na ito, at tinatawag niya tayo sa buhay na walang hanggan, at namatay siya ng dahil doon, kung ganon, kung alam natin to, bakit minsan pantay ang pagtingin natin o tinitimbang-timbang natin? Ano bang mas mabigat? Anong mas importante? Turo ng Panginoong Kristo o yung tinuturo ng mga matatalinong tao sa mundong ito? Hindi natin sinasabing huwag nating pansinin yung katalinuhan nila, pero dapat mas matimbang, mas mahalaga, at mas dapat nating gawing sandigan yung turo ng ating Panginoong Kristo. Kasi siya hindi pwedeng magkamali. Yung mga scientists, yung mga doktor, yung mga
philosopher, yung mga politician, I don't know, yung mga matatalino dito sa mundo, pwedeng magkamalian. Ang ating Panginoong Kristo, hindi. Kung talagang siya ang liwanag natin, dapat ganon. Next point, ano ang inaasahan sa atin ng Diyos? Ang unang inaasahan ng Panginoong Diyos sa atin ay ang makinig, paniwalaan natin ang turo ng ating Panginoong Kristo. Walang may authority na kagaya ng Panginoong Kristo para magturo sa atin. Siya ang lumikha at nagligtas sa atin. Siya ang ating tagapagligtas. Siya ang nagko-conserve sa ating lahat dito na tayo ay nabubuhay pa rin. Meron ba sa atin dito na kayang i-maintain yung kanyang buhay? Wala. Meron sa inyo dito na kaya na patigilin muna yung puso, pagpahingahin muna, tas mamaya i-on niya uli yung puso niya para magpatuloy siya mabuhay? Wala. Meron ba sa inyo dito na sabi, gusto kong maging mas matangkad pa. So bukas, I will be 6 inches taller. Meron kaya sa inyo noon? Wala. Pero kahit gaano nyo gustong tumangkad, kung ayaw ng Diyos, pandak pa rin kayo. Ganon yun. Okay? Wala. Ang Diyos talaga ang nag-aalaga sa atin. Okay? So, sino ang mas may authority dito sa lupang ito kaysa sa Kanya? Wala. Siya lang. Walang ibang pwedeng magturo sa atin ng katotohanan at karunungan kung hindi yung gumawa at yung nagme-maintain ng lahat ng bagay. Meron pa bang mas sigurado kaysa sa turo niya? Wala. Anong human wisdom, anong turo ng mga tao ang nakapagligtas sa mga tao? Meron ba? Wala. Lahat ng mga turo ng mga tao, lahat ng mga hero na nabuhay sa mundong ito, lahat ng mga matatalinong tao na nag-exist dito sa daigdig na ito, lahat ng mga yon, mga lumipas na. Yung mga darating, lilipas din. Sino lang ang hindi lumilipas? Siya lang. Ang may gawa ng lahat, ang Panginoon ng lahat, ang may-ari sa lahat ng bagay. Okay? Kaya nga, kung talagang pinapahalagahan natin ang aral ng ating Panginoong Kristo, kung binibigay talaga natin dun sa turo niya yung lugar na nararapat sa buhay natin, anong ibig sabihin nun? Hindi natin pwedeng husgahan sikiera. We cannot even judge. Okay? Hindi natin pwedeng i-consider yung mga teachings na kontra sa teaching ng ating Panginoong Kristo. Hindi natin pwedeng timbangin. Turo ng Panginoong Kristo, turo ng iba. Ay, parang maganda rin. Hindi pwede. Ang nag-iisang dahilan lang bakit i-consider natin yung mga turo sa mundo na kumukontra sa turo ng Panginoong Kristo, kasi enjoy, kasi masarap. Yun lang ang nag-iisang dahilan. Pero huwag nating titignan yun. Hindi dahil masarap, hindi dahil kumikinang, hindi dahil kumikuti-kutitap, hindi dahil nagliliwanag, ibig sabihin mabuti sa atin. Hindi ganon. Kailangang i-reject natin yung mga maling aral ng mundo. Bakit? Kasi error yun. Huwag niyong isipin ang mga gera dahil kulang sa resources o ganito ganyan. Hindi. Lahat ng conflict sa mundo, gera man o simpleng away sa pamilya, nagsisimula saan? Sa mga error, sa mga aral na kontra sa turo ng ating Panginoong Kristo. Yan ang hindi sinasabi ng mundo sa inyo. Yan ang hindi sinasabi ng mga eskwelahan sa atin. Ang pinagsisimula ng lahat ng conflict ay ang mga turo na kontra sa turo ng ating Panginoong Kristo. Okay? Ngayon, kung talagang pinapahalagahan natin ang turo ng Panginoong Kristo, lahat ng ating mga knowledge, mga natutunan, kailangang masubordinate yan sa aral ng ating Panginoong Kristo. Doktor ka? Hindi dahil doktor ka, on one hand, yung alam mo bilang doktor, on one hand, yung turo ng Panginoong Kristo. Hindi. Subordinated ang medical arts, medical sciences, sa doctrine ng ating Panginoong Kristo at lahat ng iba pang turo na gusto mo. Engineer, lawyer, philosopher, biologist, lahat, architect, lahat, subordinated sa turo ng ating Panginoong Kristo. Bakit? Lahat yan ginawa niya Paano magiging pantay sa Kanya? Lahat subordinated sa Kanya. Okay?
Dapat lahat ng knowledge natin, lahat ng meron tayo, lahat ng karunungan dito sa mundo nakasubordinate sa aral, sa turo ng ating Panginoong Kristo. Kaya nga ang isang totoong Katoliko, halimbawa, magtatanong, teka, ano ba ang karera, ano ba ang profession na gusto kong pag-aral, anong course? Ano kaya ang maganda para mapagsilbihan ko ang ating Panginoong Kristo? Ganon. Anong profession ang gusto exercise? Ano kaya ang pwede para mapagsilbihan natin Panginoon Kristo? Ganon. Anong project? Sinong gusto kong maging asawa? Anong klaseng babae? For example, anong klaseng pamilya gusto ko? Anong klaseng buhay? Anong klaseng lugar? Whatever, dapat subordinated sa ating Panginoon Kristo. Kasi lahat yan, yung pagiging doktor mo, pagiging abogado mo, pagiging arkitekto mo, yan ay means lang, daan lang, para ikaw ay mailigtas. Hindi dapat magkahiwalay. Okay? Gusto rin ng Diyos Ama na kung pakikinggan natin ang ating Panginoong Kristo, pakinggan din natin hindi lang yung kanyang mga turo, yung kanya ring mga utos. Yung mga utos ng Diyos, kailangan din nating pakinggan. Ang nagsasabi, nakilala niya ang ating Panginoong Kristo, pero hindi niya sinusunod ang kanyang mga utos, ang taong yon ay sinungaling. Sabi ni San Juan yon sa Biblia. Kaya nga, mabuting aaminin natin ang ating magkakamali. Mabuti rin na mangumpisal tayo regularly. Pero kailangan baguhin din natin yung ating buhay, yung ating behavior, yung ating conduct. Kailangan iwasan natin ang occasions of sin. Ang mga bagay, mga lugar, okay, mga tao na nagdadala sa atin sa kasalanan, kailangan nating iwasan yan. Hindi tayo pwedeng mag-sorry forever sa confessional, tapos yun ang ginagawa mo, or wala man lang improvement. Hindi pwede. Hindi pwedeng yun ang ikukumpisal nating kasalanan sa Diyos, tapos yun pa rin ang lugar na pupuntahan mo, ang babasahin mong bastos na whatever, ang mga taong pakikisamahan mo, hindi pwedeng ganon. Okay? Hindi pwede. Kaya nga, kung para baguhin natin yung ating buhay, kailangan natin dalawang bagay, sincerity at saka yung pagiging seryoso. Hindi natin kayang baguhin ang buhay natin kung hindi natin seseryosohin ng Diyos at kung hindi tayo magiging tapat sa Diyos. Remember, bago pa tayo mangumpisal, yung laman ng puso natin, alam na niya. Anong sabi ni San Agustin? Kailangan nating gawin yung kaya nating gawin at yung hindi natin kaya, yun ang kailangan nating hingin. Okay? Kung talagang pinapakinggan natin ang doktrina ng ating Panginoong Kristo, kailangan sa pamamagitan ng ating mga gawa, maipakita natin yung pagiging Katoliko natin. Kung talagang naniniwala tayo na ang Diyos, tinatawag tayo sa buhay na walang hanggan, paanong titimbangin din natin or ma-endanger natin yung ating buhay na walang hanggan nang dahil sa mga kaligayahan na makasalanan ng buhay na ito? Siyempre, hindi. Kung talagang naniniwala tayo na ang Panginoong Kristo namatay sa krus para talunin ang kasalanan, bakit mas nag-aalala tayo para mapalaya tayo sa ganitong suffering, sa ganitong pagsubok, sa ganitong trial, sa ganitong problema? Nakalimutan na ba natin na lahat ng kahirapan sa buhay na ito, ang dahilan ay ang kasalanan? Kaya dapat ang unang poproblemahin natin, paano makalaya sa kasalanan? Yun ang unang dapat problemahin natin. Hindi ko sinasabing hindi dapat makalaya o maibsan sa mga problema natin sa buhay na ito. Hindi ko sinasabing hindi tama yun. Pwede rin. Pero unahin natin na makalaya tayo dun sa mga kadena ng kasalanan natin. Kasi yun ang dahilan ng mga paghihirap natin sa buhay na ito. Laging yun. Laging yun. Okay? At kung seseryosohin natin yung kasalanan, bato-bato sa langit,
unahin natin yung mga kasalanan natin. Minsan kasi napakagaling nating seryosohin ang mga kasalanan, pero hindi yung sa atin, yung kasalanan ng iba. Pagdating sa kasalanan natin ay wala na. Wala nang sincerity or hindi na seryoso. Teka muna, Diyos ka ba? Diyos lang yung pwedeng mag-worry, maghusga sa kasalanan ng iba. Ikaw ba wala kang kasalanan? Unahin mo yung sayo. Okay? Ngayon, kung alam natin ang Panginoong Kristo, inaalagaan tayo, may providence, may kabutihan, bakit mareklamo tayo pag dumarating yung mga kahirapan sa buhay? Nakalimutan na ba natin na yung mga paghihirap na yan, pinapayagan niya ng Diyos para magamit natin para magamot tayo dun sa mga sugat na iniwan sa atin ng ating mga kasalanan. Nakalimutan na ba natin yon? Parang doktor. Minsan ang doktor, sabihin na sa atin, medyo masakit to pero kailangan mo to para gumaling ka. Ganon din ang Diyos sa atin, di ba? Okay? Minsan, ang kalaban din natin, sino yung kalaban natin? Yung pinag-usapan natin last Sunday, yung demonyo. Minsan sasabihin niya sa inyo, napakabuti ng Diyos. Mahal na mahal ka ng Diyos. Kaya ayaw ng Diyos na masobrahan ka sa penitensya, na masobrahan ka sa sakripisyo. Okay na yan. Tama na yan. Huwag ka na magsakripisyo. Huwag ka nang gumawa ng mabuti. Sobra na yan. Baka makalampas ka sa langit. O minsan ganun ng demonyo, di ba? Pero hindi. Bakit? Tayo ba, nalampasan na natin yung kabanalan at kabutihan ng ating Panginoong Kristo sa atin? Masasabi ba natin ganun? Nalampasan na natin siya? Ngayon, kung hindi pa, pues wala pang dahilan, wala pang rason para huminto tayo sa paggawa ng mabuti. Siya lang dapat yung measurement natin. Okay? Kung alam natin na itong buhay natin dito ay ang daanan, kahit gaano kahirap, daanan para makarating sa buhay na walang hanggan, bakit hindi tayo mag-persevere? Itong mga ito sinasabi ko ito lang pakinggan ng ating Panginoong Kristo. Nilalabas ko lang yung conclusions ng mga aral ng Panginoong Kristo. Bakit hindi tayo magpe-persevere? Kung alam natin ng Panginoong Diyos, alam na niya yung ating mga kahinaan, at kahit ganon, namatay pa rin siya sa krus para sa atin. Okay? Sarili sa kanyang mga requirements. Anong ibig sabihin nun? Halimbawa, okay? Ito, punta kagad tayo sa practical. May mga Katoliko na lumalaban, laban sa liberalismo, laban sa komunismo, laban sa materialismo. May mga Katoliko na nakikipaglaban pa, laban sa modernismo. Galing! Tatapang nila, no? Magaling nila, no? Pero huwag ka. Huwag na huwag mong papansinin yung kanyang katakawan. Pag sinabi mong matakaw niya, ay nako, nag-abot na yung gera ng Ukraine dito. O pag pinansin mo yung kanyang libog, yung kanyang pagkaano ba ng mga bagay na bastos, ay nako, ayan, wala na. Mag-aaway na kayo. O pag pinansin mo yung kanyang pagiging inggitero, o yung kanyang pagiging chismoso, ay nako, ayan, umabot na yung gera dito. Hindi ganon. Anong silbi
na pagsisilbihan mo ang Diyos, lalabanan mo itong mga error na ganito, pero yung error mo na nasa iyo, yung pagkakamali mo ay walang may karapatang kumansilor, syempre hindi. Okay? Mayroong mga tao na nakarating na sa ganitong klase ng level o pagsisilbi ng Diyos. Pero nakalimutan nila na ang unang-unang kondisyon para pagsilbihan ng Diyos ay ang gawing mabuti ang ating mga duty of state. Kung saan tayo nilagay ng Diyos? Ano yung binibigay sa atin ng Diyos? Ano yung pinapahintulot ng Diyos na mga pagsubok, trial, kung saan niya tayo nilagay? Yun ang uunahin natin. Siguro gusto natin maging hero sa harap ng Diyos, sa harap din ng simbahan. Kaya nilalabanan natin ang modernismo, ang komunismo, I don't know, yung mga errors na yan. Pero huwag natin kalilimutan, ang unang ine-expect ng Diyos sa atin ay yung sa atin. Gaano tayong kabuting anak? Gaano tayong kabuting ama o ina? Gaano tayong kabuting, I don't know, worker, estudyante? Gaano tayong kabuting citizen ng ating bansa? At higit sa lahat, gaano tayong kabuting anak ng Diyos? Gaano tayong kabuting anak ng Diyos? Okay? Pag hindi ganyan ang mindset natin, talagang darating tayo dun sa point na sasabihin natin, kagaya ng mga Katoliko ngayon, hindi lahat, pero marami. Ay, bakit gano'n? Nagsisilbi ako sa Diyos, pero ganito pa rin nangyayari sa akin. Sana iba na lang yung anak ko. Sana iba na lang yung banak ko. Sana iba na lang yung asawa ko. Sana iba na lang yung bahay ko. Sana iba na lang yung lugar kung saan ako nakatira. Sana iba na lang yung buhay ko. Ano ba yan? Ang laki pala ng pagkakamali ng Diyos sa'yo, no? Ang daming pagkakamali ng Diyos sa'yo, kawawan. Hindi yung Diyos pala, hindi ganun kabuti. Ang Diyos pala, hindi ganun kakalino, hindi ganun kamulong. Bakit ganun? Kasi minsan, mas gusto natin sa pagsisilbi sa Diyos, mas pagsilbihan yung sarili natin. Yung ng pagkakamali natin. Okay? So, dear faithful, hanggang doon na lang muna ako. Ang Panginoong Diyos, yun ang mga sinabi niya, ang mga aral niya, kailangan i-put into practice natin. Yung mga sinabi natin ngayon, yun ay consequences lang kung i-put into practice natin ang aral ng ating Panginoong Kristo. Yung mga ayuno at penitensya na ginagawa natin sa Kwaresma, ang kanyang aim, ang kanyang purpose, hindi lang yung pagbayaran natin yung ating mga kasalanan, kung hindi, maging karapat-dapat tayo na tawagin mga anak ng Diyos. At para maging anak ng Diyos, ang unang step ay maging totoong tagapakinig. Disciple ba ng ating Panginoong Kristo? Kung talagang pakikinggan natin siya, i-put into practice natin yung napakinggan natin, yung natutunan natin mula sa Kanya. Okay? So, i-keep natin itong intention na to at hingin natin sa Diyos itong grasya na ito, hindi lang sa misa na ito, kung hindi sa natitira pang mga araw ng Kwaresma. Talagang pakinggan natin siya at i-put into practice natin yung mga maririnig natin mula sa Kanya. Sa ngalan ng mga anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.